Yes, Yukon. Larger than life. Yan ang taguri sa probinsyang ito at gusto ko na i-review uli at i-update sapagkat marami sa mga kababayan natin ang nagkaroon ng interes sa province of Yukon since na-launch yung Yukon Community Pilot Program na ngayon ay Yukon Community Program na. So kumbaga, parang isinama na siya as permanent na program or stream ng Provincial Nominee Program ng Yukon. But we're not talking about the YCP or the Yukon Community Program, but we're going to talk about the Yukon Provincial Nominee Program or the YPNP or the Yukon PNP. Marami sa inyo ang nagkaroon ng interes sapagkat napakaganda ng programa ng Yukon at katulad ng iba may mga challenges din sa pag-apply papunta dito sa Yukon. Pero ano ba ang kaibahan ng Provincial Nomination Program or Nominee Program ng Yukon into other province like Alberta, Manitoba, Saskatchewan, Ontario, and other province pa or territories? So yan ang pag-uusapan natin sa vlog na ito. At bago tayo magpatuloy, gusto ko kayong imbitahan sa pag-subscribe sa ating channel. Paki-subscribe, paki-click lang ating subscribe button upang nang sa ganon ay updated ka sa mga videos na ipalalabas natin. At syempre, para malaman ko kung gusto niyo, paki-like na rin po yung mga videos natin upang tumaas naman yung ating algorithm. Ano po, maraming salamat niyan. Syempre, mag-comment down below upang nang sa ganon ay mapusuan ko o kaya naman malaman ko kung ano yung mga susunod pang mga topic natin o pag-uusap natin dito sa ating vlog upang nang sa ganon magkaroon tayo ng lead sa pinag-uusapan natin. Katulad ng pag-uusapan natin ngayon, no? Nakuha ko lang ito, ang datos na ito, information na ito mula sa inyong mga comments. And syempre, pwede nating i-share ang ating mga videos sa kahit na sino mang nagkaka-interest o may interest na mapunta dito sa Canada. So sa pagpapatuloy natin, pag-uusapan natin ang Yukon PNP or Provincial Nominee Program ng Yukon itself, syempre. At ano ba yung mga dapat nating ihanda kung tayo ay gusto nating mapunta sa Yukon? Marami kasing nami-mislead. Marami ang kumbaga nalilito kung paano mag-apply dito sa Yukon PNP. Meron na tayong vlog patungkol dito, kaya lang ay in general. Pero ngayon, iisa-isahin natin yung mga nararapat nating pag-usapan in terms of applying or in applying the Provincial Nomination Program ng Yukon. At gagawin natin itong mas detail upang nang sa ganon ay kung baga kahit papaano, kung ito yung talagang target ninyo, at least ay matulungan ko man lang kayo sa pamamagitan ng mga details nito. And later on, saan ba po pwedeng humanap ng trabaho? It's either isa-separate ko na lang yung vlog natin papunta sa paghanap natin ng trabaho. Kung halimbawa masyadong mahaba na yung ating pag-uusap, sa separate vlog na lang natin yan para mas maigi kong maihatid sa inyo on how to find a job in Yukon. But for the meantime, we will go to the process of applying or in applying the Yukon Provincial Nominee Program. Ano ba yung mga streams under ng nomination program nila at ano ba yung mga dapat ninyong ihanda, yung mga CRS niyo and mga documents niyo. Sino ba ang dapat mag-apply? Magkano ba? Ito yung magandang tanong dito, no? May surprise tayo dyan sapagkat kakaiba, sabi ko nga, ang Yukon Provincial Nominee Program may surprise dito. So without much further ado, we will go to Yukon Larger Than Life. Napakaganda ng kanilang tag sapagkat engaging naman talaga at nandun yung mga kamag-anak ng aking misis sa Whitehorse, to be more particular. Kumusta po kayo dyan sa Whitehorse City? Yung aking mga tiya diyan at mga tiyo, siyempre ang kamag-anak ng aking misis ay nandun nga sa nabanggit na natin. So, sabi ko nga, we will jump into it. Let's go! In this page of Yukon, particularly on how to immigrate here in the province or territory of Yukon, ay pag-uusapan natin kung paano yung proseso, kung paano mapupunta dito sa Yukon at ano-ano bang mga stream yung pwede nating pasukin dito sa Yukon. And kung halimbawa may mga kamag-anak kayo dito, you may tap them
Kung may mga kaibigan kayo, you may tap them, or katulad ng ginagawa ninyo ngayon, you're watching the vlogs or mga sabihin na nating podcast siguro. And that's a great thing to do, para hindi tayo malito. Kasi medyo kakaiba itong Yukon sapagkat this is a real na business or employer-driven immigration process. Bakit sinabi nating ito ay employer or business-driven? So pag-uusapan natin yan later on. So we'll start immigrate to the Yukon territory. So makikita natin dito na pwede ka mag-immigrate dito sa Yukon as a worker under the Yukon Nominee program or YNP, or an entrepreneur under the Yukon Business Nominee Program. But we will focus on number 1 kasi ito yung talagang hinahanap natin, which is the Yukon Nominee Program worker. So ano ba yung mga eligibility natin? Straightforward lang yung pag-uusap natin dito. So the Yukon Nominee Program accepts applications for nominee candidates both inside and outside Canada. So ibig sabihin, qualified po kayo sapagkat nandyan kayo sa labas ng Canada. Therefore, you may apply. Kaakibat pa nito, syempre, yung iba't iba pang mga requirements pa natin. So, number 1, you have full-time and year-round job offer from an eligible Yukon employer. Pag sinabi nating eligible, ibig sabihin na sunod ng employer lahat ng mga requirements and qualifications under the Yukon immigration. At pangalawa, meet the specific criteria of your application stream. So, ibig sabihin, may iba't ibang kasing stream ito na makikita natin mamaya. The following here, yung Yukon Business Nominee Program, hindi na natin pag-uusapan yan tulad ng sinabi natin. At syempre, sabi natin kanina, dapat yung employer ninyo ay ma-meet niya o makuha niya yung eligibility. Dapat natanggap at na-assess yung kanyang application sa government ng Yukon, territorial government ng Yukon, upang nang sa ganon ay masabi natin na talagang siya ay pwedeng mag-hire ng tao mula labas ng bansa. Hindi na natin pag-uusapan yan, hindi natin part yan. So, get a job offer from a Yukon employer. So, katulad ng ibang probinsya din, it is your responsibility siyempre to find an employment in the province or the territory of Yukon. The Yukon YNP does not play a role in recruitment in or maintain a list of eligible Yukon employers. So therefore, talagang ito yung sole responsibility mo na maghanap ng trabaho. Ano ba ang sole na dahilan or sabihin na natin na importanteng gawain ng employer? Una, ay employers are not obligated to nominate foreign workers under YNP. So kung ayaw niya na mag-hire ng tao mula sa ibang bansa, wala tayong magagawa doon. Hindi obligasyon ng employer yun. Katulad ng ibang mga probinsya kasi na kapag wala siyang choice na maghanap ng ibang tauhan mula sa ibang labas ng Canada, so po pwede siyang mag-employ. Pero dito, kung wala talaga. Parang ganon, Okay, employers cannot directly or indirectly charge or collect fee or receive any financial gain for nominating a foreign worker. Ito na yung sinasabi natin, Halimbawa, yung LMIA, ilalakad ng employer. So, ibig sabihin, kapag inilakad niya, wala kang obligasyon doon at hindi mo babayaran ng LMIA kundi ng employer. Yun ang ibig lang sabihin niyan. Okay, saan makakahanap ng mga trabaho opportunities dito sa Yukon? Una, you can do it or you can find a job here in Canada using the Canada Job Bank, Employment Central, and UWIN. Siyempre, may iba't iba pa katulad ng monster.com, indeed.com, and so on. Kasi po pwedeng doon nag-spread ng mga job postings yung mga employer. So, if you cannot find work in Yukon, sabi dito, ay YNP is driven by employers looking for a critical vacancies when qualified Canadians or permanent residents cannot be found. Siyempre naman, Kung halimbawa, siyempre, uunahin pa rin nila talaga yung mga empleyado na nandito sa Canada o yung mga permanent resident dito sa Canada kumpara doon kaysa sa labas ng bansa. Pero sabi natin, ipagdasal natin na lagi silang mangailangan para makuha tayo, About working in Yukon. So sabi natin, pwede rin nating silang makausap through Yukon fact sheet.
Pwede rin sa Access Yukon's Key Indicators, Employment Statistics for Yukon. So, ibig sabihin, basa ka lang ng mga information about Yukon, ano? Okay, so in Yukon Nominee Program streams, mayroon tayo sa katunayan 4. Number 1 is the Critical Impact Worker stream. Number 2 is the Skilled Worker stream. Number 3 is the Express Entry. And number 4 is the Yukon Community Program. That includes, siyempre, Critical Impact Worker and Skilled Worker stream. So, kumbaga, pareho. Kumbaga, overlapping ito, no? Pero magkaiba yan sa katunayan. Ang Yukon Community Program, sabi natin ay employer-driven yan. Talagang ang employer ang may gawain nito. Sa critical worker kasi at skilled worker and of course express entry stream, yan naman yung kung gusto mo maghanap ng trabaho. Ito naman reciprocal, ano? Yung stream na yan ay nahahati sa dalawang levels of National Occupational Classifications or NOC. Number 1 is occupations in NOC, skills letter C or D, fall under the critical impact worker stream. Tandaan nyo po ito, kapag C at D, ibig sabihin, magfo-fall kayo sa critical impact worker stream. Kapag naman skills levels 0, A and B, magfo-fall siya under ng skilled worker stream. So, hinati nila ito. So, tignan natin mabuti, ano? So, halimbawa, kung ang employment na nahanap mo is about food counter attendant, nagpo-fall siya NOC code 6711, doon siya sa NOC skill level D. So, ibig sabihin, mag-a-apply ka sa critical o i-apply ka ng iyong employer sa critical impact worker stream. Hindi dito sa skilled worker stream. So, ganun po ang ibig sabihin yan. So, tignan natin mabuti, no? So, ano ba yung mga qualifications dito? Halimbawa, dito sa critical impact worker criteria, NOC, C, and D, sabi dito, to apply, kailangan mo lang ng 6 months of full-time relevant work experience. So, napakaganda nito, no? 6 months lang, hindi mo kailangan ng 5 years, hindi mo kailangan ng 3 years, 10 years. So, 6 months lang ang kailangan. Minimum ay Canadian Language Benchmark, level 4. Kung ile-level natin yan, halos level 4 din siya. I-check nyo ako kung mali sa comment down below kung magkaiba. So, ang pagkakaalam ko, yung CLB level 4 ay halos pareha din ng IELTS result band score na 4. So, tignan nyo mabuti yan. Minimum of high school education or Canadian equivalency. Higher education required for positions or NOC. So, tignan nyo mabuti yan, no? Medyo mababa yung kanyang criteria sa paghahanap. Now, let's go to skilled worker criteria NOC B. Sabi naman dito, at least 1 year or 12 months full-time relevant work experience, CLB 5, at minimum high school education Canadian equivalency, and pagkaiba nito, higher education required for positions or NOC. So, medyo tumataas na siya ng kaunti. Sa skilled worker criteria naman, NOC and A, kailangan lang meron kang 12 months of full-time relevant work experience or CLB level 7, minimum high school education or Canadian equivalency, and higher education required for position NOC. So kung makikita nyo, habang tumataas yung level ng NOC, tumataas din yung criteria niya. Kaya nga, karamihan sa mga kababayan natin, ang tinitignan dito yung sa may critical impact worker criteria kasi mababa lang, medyo mas madali na mapunta dito sa Canada or sa territory of Yukon. So ang tanong, Kuya Rhod, kailangan ba ng immigration representative, consultant, immigration lawyer? Hindi naman sinasabi dito na mag-hire ka ng immigration representative. Pero kung gusto mo, pwede rin naman. Sabi dito, or consultant to be nominated under Yukon Nominee Program. So, nasa sa inyo na rin yan kung mag-hire ka o hindi. Pero syempre, dadaan ka pa rin sa POEA, sa POLO, kung halimbawa na nandun ka sa work permit status. So, kailangan mong dumaan sa POLO. So, to apply to immigrate to Yukon, you must be eligible foreign workers with full-time year-round offer from
an eligible Yukon employer can apply to the Yukon Nominee Program. So, ibig sabihin, kailangan yung ino-offer na trabaho sa'yo ay hindi part-time at dapat ito ay full-time year-round. Pero dito kasi sa Yukon Community Program, part-time ang ibinibigay na trabaho ng mga employer. So, mas mahirap ba yung Yukon Nominee Program? Actually, parang mas mahirap itong Yukon Community Program kasi this is employer-driven immigrations. So sabi dito, Yukon Nominee Program Application Form. So, paano ba mag-apply, Kuya Rhod? Yun ang tanong natin. Paano mag-apply dyan? Halimbawa, no? Nakahanap ka na. So, we will go and click this one, the link, at dadalhin tayo dito sa starter o Yukon Guide na kung saan ito yung fill upan ninyo ng employer ninyo kapag nabigyan na kayo ng pagkakataon na sinabing, oh yes, ito na yon. So, if fill up lang ito, yan, subukan nyo ring fill upan ito para malaman ninyo hanggang sa ibaba, up to the end, lahat ng application form nandito na, Section 2, Guaranteed Employment Offer. So, ibig sabihin, ito na yung fill upan ng employer ninyo hanggang sa baba. And then, Settlement and Retention Plan. So, ano ba, mag-ano ka ba dito? Titira ka ba dito o hindi? Siyempre, gusto mo tumira dyan, di ba? So, ibig sabihin, may part 3 ito. 3 parts of papers ito or application papers, ano? Okay. Now, we will click onto this Yukon Nominee Program YNP application. So, click lang natin yan. Open link. So, ito yung Nominee Program Application Handbook para hindi kayo malito. Paano ba mag-apply? So, na-fill upan nyo na yon. Paano nyo ba ipiprepare yung inyong sarili? So, ito na yung handbook ninyo. So, you may read this one hanggang sa baba. Napakarami nito, no? So, hanggang sa baba yan. Basahin ninyo ito para nang sa ganon or better siguro na i-download nyo ito, i-print ninyo para nang sa ganon alam ninyo. Eh, Kuya Rhod, sino ba ang mag-a-apply? Kami o ang employer? Yun ang tanong, ano? Ang katunayan dyan, ang sabi dito, ang employer ang magsasubmit ng paper dito, hindi kayo. Kasi ang mag-uusap dito is the employer and the government of Yukon. Paano naman ang bayaran? Sino magbabayad? Ang sabi dito, employer, lakihan natin, ano? So, punta tayo sa number 4. So, we will go to number 4, no? Tignan natin, number 4. Okay, sabi dito, an application is submitted by the employer to the YNP for review. Hindi kayo ang magsasubmit. That's the good thing. So, ang ipapasa nyo lang sa employer, resume, application letter, and then fill up kayo both ng ipinakita natin kanina, na agreement ninyo, pati yung job offer, and then yun ang isasubmit ng employer sa government of Yukon. Kuya Rhod, may bayad ba? Tignan natin kung may bayad nga. Okay, sabi ng CIC News, tagapagbalita, syempre, ng mga nangyayari sa immigrations. Ang Ontario, sabi dito, pwede kang magbayad ng $1,500 to $2,000 sa iyong application. Sa Prince Edward naman, Island, Provincial Nominee Program, $300. Sa Quebec naman, it's $812. Sa Saskatchewan naman, $350. Pero sa Yukon, no, tignan nyo. Zero. Wala kayong babayaran sa application fee ng Yukon. Kasi obligasyon yan ng inyong employer. Sabi dito, provincial application processing fees are determined by each province and territory. They are added on top of the federal immigration fees. Siyempre, yung mga immigration fees, iba pa yon sa mga babayaran. The successful provincial nominees pay to apply for permanent residence. So, Provincial Nominee Program, PNP, application fee, sabi natin, it's zero. Wala kayong babayaran. Okay, so tatandaan nyo na ang pag-apply dito sa Yukon nangailangan din ng matyagaan. Sa mga susunod na pag-uusap natin, paano kayo makakahanap ng trabaho, yan ang pag-uusapan natin sa mga susunod na vlog natin dito sa Yukon. Ulitin ko, ang pinag-usapan natin is about nominee program, not community pilot program or program. Magkaiba po yun, ano? So, good luck and God bless sa inyong paghahanap ng trabaho dito sa Yukon. At kung may mga kamag-anak kayo, kaibigan, sabi ko nga, you may tap their shoulder para nang sa ganun mas madali ang inyong application. Kung wala naman,
mayroon tayong job banks, mayroon tayong Yukon, UWIN, at INDED para na sa ganun makahanap kayo ng trabaho. So, good luck and God bless sa inyong paghahanap. Sa mga naghahanap pa lamang at nagbo-browse pa lamang kung anong mga program, isa sa po pwede nyo i-consider siguro ang Province of Yukon. Although hindi, masasabi natin, hindi ganun talaga kalaki yung invitation nila sa pag-encourage nila ng mga foreign workers. Pero makikita natin na tuloy-tuloy pa rin sila sa pagtanggap. Actually, sabi nga natin sa mga streams na yon, ibig sabihin nito na talagang they're encouraging people to come in Yukon at makipanirahan sa tinatawag nating Gold Rush Province. Gold Rush sapagkat talagang kung napapanood nyo yung sa Discovery Channel at National Geographic Channel, yung Gold Rush na tinatawag ay doon talaga nagsimula sa Yukon. Maraming ginto doon. Well, nagsimula talaga ang industry ng Yukon into mining, particularly sa gold. So, maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito sa Rhod's Channel at sana na-entice kayo at sana nagkaroon kayo ng idea on how to apply here in Yukon Provincial Nominee Program to live in the province of Yukon. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa mga susunod na vlog natin. Paalam!